Lab, okay ra ka? Pagkinom dira, kung gisapot ko, Kanay, delikado sa ni. Mula ka kuan eh. asa ka love? Mado sa kong barkada, makikinom og tanduay. Lantan doy oh. Yate pala hubog ka kambuanga ka. Kuha daw padali. Ay, dito ra kulab kay mas lami dito kay Tuay Ice. Ay, uy, problema na. Nay, ice oh. Ay, mas lami dito lab kay na pulutan. Ay, naunsa po day na nang, oh, may pulutan na ni oh. Kanay, kumpleto man siya. Saan ka na ako nagpagpasuma ang ilan eh. Mula ka po kuan eh, kulatado po ka. Samtawan Kang araw pa na utot ko. eh. Ay, Ay, mas maayo dito lab kay Tuay kumidzahay, Tuay pamalikasay, tapoy danagay. Ay, kanay mo. O, day nagipangita ni mo? Kanan danagay? Ay, kani ay. Sapot pa kung buanga ka. Gangan pa na yung pagkapalahubog. Dili, dali, lingkod. Late. Ste, pulong gidugo ko. Tulog ka pangita ko. Palahubog ka sa di ganahan mo ha. Dana, maamali mo di pangita na o. Im na ng pisting lang. Tandoya na. O, anak ng kulito na na. O, napay ice o. Oh, bante man nagbunakaw ka ha? Usa ka sa pangkas kay skit ang puson yate kay matapos sa puto mo ka. Bantay lakaw. Na. Sus, dami kay bantuan. Lakaw niya. Ay, katulog sa diya, kay mula ko karon, matog sa barkada, akong galo na eh. Oh, sige, silbisa ta kay pangmayde. Ay, dito itagtag sige, nino sige. natin, mati bago para bata nakasugamak ka ng sagpa. Ay, nawala to gabi jungot ng nawo. Tawagan mo. Lo, Hello, lab. gabi jungot, asa naman ka? Nadira sa basketball, lab. Tanong basketball. Ay, kasakit para ba akong puso? Ay, na. Saan ka ron? Ay, naman ka. Ah, gutom ka, lab na ko. Ay, oh! Pabalik-balik? Terminal dito man siya uroy. Gusto day ganahan ni mo. Oh, ikaw bahala. Kay gusto dyan ko makita ni mo haring balay. Ay, I love you, lab. Oh, nan, hala. I love you to. Ako sang palongon. Tutut. Wala sagbay. Paysa, kanang barko mula ka mo serbato bina. Puno uning. Bay. Ebe sana, mula ka na ka? Ay sa, balik sa. Kana na yung baso, before mo biyahe mo, tubil na. Sige, tagay eh. Dro, tubi dro, 2 litro. Kanina ko ha, mati di na ko mula ka na ko dito muna na yate. Dara oh, muli na ko. Nastay. Taysa no, mulay na bitaw ka. Dungagi sa tungag litro o kay aron siguro ka makauli sa inyo ha kay layo-layo para ba to? Tagayin. Muli sa gubay. Gumay. Nasa, muli na bitaw ka? Oh, aron tubilan ng barko? Pamangga na indalaga ng helikopter. Ako lang mo na lang na kumotor kumahan. Naunsa man tong ito magagi na manghiiri ng daalan ha? Ay lab, anak ko ibalit yung paborito ni mong sudan og kaning Pampers. Kabalo ko nga muna nung pinanglanan karon panahon na. Usa pa, ikaw ra muna akong gihigaw guma sa milyon sa $1, milyon sa kalibo ka truman mo. Wala mo kagkainom. Oh, wala. Oh, let's na. Ay, pag naantok pala din, kainom na din buwangan eh. Hoy, Bajungot! Usa kong gingon ni mo? Kinag... Ayaw pag hinubog! Ayaw pag hinubog! Kaganahan siya kapulo, ha? Sakit pa ng puso na kung buanga kakagidugo ko. Gigutom pa ko niya ko. Hinubog ra! Nan! Ano mas nawasan ng buang o? Upo dyan nawasan
to ning buang ko dyan hawasan. Lala, saka to taas. Saka mo dyan. Ano to ha? Ayaw katawa. Okay, 1, 2. Likod! Action! Sapot pa kung buanga ka. Muto ka pa siya pagkapalahubog ni mo. Dali, hali. Balik ka rin. Dugangan pa ng kapalahubog ni mo. Dali, hali. Likod! Buanga ka. Dugangan pa na mo pagkapalahubog. Dali, hali. Buanga ka. Dugangan pa na yung pagkapalahubog. Dali, hali. Lingkod, lingkod. Ay, nawala na siya sa ayaw, jukog ko anak kay gisapot para mo. Sa pangamarang so karon mag-shoutout ko dito sa YouTube. Shoutout JD Gaming, Vincent Kyle Acopiado, Ictarios Castillo, Nes Toy Caba, Rode S. Camigin Jr., Jenny Alonsabe, Maya Kim, 7D7, Deltas 1, GC Milian, Aning Gilba, BM Yodos, Diosdado TV, Bangas TV, Chris Dilisa Gisulga, Sincar Santomi PH, Marias Vlog, Rochel Nicolas, Celso Benitez, Kizer May Sasel, Rowena Rolenia. Ug mo rin ito ng guys na, salamat sa inyong suporta. Huwag kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mga makalingaw. So, ganahan mo magpa-shoutout, comment below with hashtag Mamarang. Follow sad mo dito sa mga official account naman sa Facebook and TikTok. Oh, dire na ko taman. Salamat sa pag-uman sa paglantaw ng video. Hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.